Magandang gabi mga boss. Magkakat ka ba? Ito na buhay ng Bicolano boy. Gabi na. Nagmumuni-muni na lang. Nagpapahinga. Nangangarap. Masana isang araw maging maayos na ang buhay. Yung masaya, hindi na nalulungkot, may kasamang ngumingiti. Mahirap pag naghahanap ka. Parang ka nangangapa sa dilim. Katulad ng paglalakbay ng Bicolano boy. Kung saan saan napupunta. Nakikisama lang sa iba. Walang pera. Kung wala sila, wala ang paglalakbay ng Bicolano boy. Dito ako, madilim. Sindilim ng gabing ito. Ang aking buhay. Sana isang araw, lumiwanag na. Katulad ng ilaw na lumiliwanag sa dilim ng gabi. Masarap pag nandito ka, may kasama ka. Napakasarap. Di po ba? Sana isang araw liwanag na ng ilaw na yan. Mga boss, damayan niyo ako sa pagdating ng liwanag na yan. Maraming salamat mga boss sa pakikinig sa akin at sa panonood ng mga vlog ko. Hindi nyo makita ang mukha ko sa ngayon. Isang araw makikita mo yan. So liwanag na ng ilaw na yan. Salamat mga boss. Magpapahinga na ako. Salamat.